natin ngayon ay sweet and spicy pork spare ribs. Ala kusinerong musikero! So, ang una natin gagawin, i-marinate muna natin yung ating spare ribs. I-marinate natin ito sa peanut butter, black pepper, supreme granules, brown sugar, oyster sauce, liquid seasoning, at sesame oil. O ilagay lang natin yung ating liquid seasoning, pagkatapos yung ating oyster sauce, yung supreme granules, black pepper o yung ating pamintang durog, brown sugar, at ang ating peanut butter. Itong peanut butter optional lang ito, pero mas masarap paglagyan ito ng peanut butter. Pagkatapos, ilagay ang sesame oil. Haluin natin itong mabuti. At kapag nahalo na itong mabuti, set aside natin ito for at least 2 hours bago natin ito ay lutuin para manuot talaga ang lasa ng ating marinade sa ating karne. So, ang gagawin lang natin dito sa ating karne, piprituhin natin ito. Piprituhin natin ito na mahina lang yung apoy. Kasi pag malakas yung ating apoy, nasusunog din siya. Kaya, doble ingat lang para maganda ang ating pagkaluto ng ating karne. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe ng aking channel, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe, i-like, share, and click the bell button para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Marami pong salamat! At kapag golden brown na ito at sa tingin yung luto na yung ating spare ribs, ihain na natin ito at set aside natin para gawan na natin ito ng kanyang sauce. At ito na yung ating spare ribs na niluto. At ito ang ating mga kailangang sangkap. Ang ating garlic, onion, red and green na siling labuyo, celery, supreme granules, liquid seasoning, oyster sauce, brown sugar, at ang ating sesame oil. So, umpisa na natin itong lutuin. Una, magpainit lang tayo ng ating kawali. At kapag medyo mainit na ito, ilagay na natin yung ating cooking oil. At pagkatapos, ilagay na natin yung ating garlic. Konting gisa lang ito at isunod ang ating onion, your ating sibuyas. Konting gisa lang din ito at isunod na natin yung ating red and green na siling labuyo. Tapos, ilagay na natin yung ating liquid seasoning. Tapos, yung ating oyster sauce. Lagyan kaagad ito ng tubig para hindi masunog. Konting halo lang at titimplahan na natin ito ng ating supreme granules. Tapos, yung ating brown sugar. At papapalaputan na natin ito
gamit yung ating slurry or yung pinaghalong cornstarch at tubig. At kapag malapot na ito, ilagay na natin yung ating spare ribs na pinirito. At haluin lang natin itong mabuti. At kapag nahalo na itong mabuti, ilagay na natin yung ating huling ingredients, ang ating sesame oil. Pagkatapos ilagay ng ating sesame oil, haluin lang ito ulit at pwede na itong ihain. Tcharan! Ito na ang ating sweet and spicy pork spare ribs. Ala, kusinerong busikero! Happy